Bali po siya, nagsimula po talaga ito na part, dahil dito nga natin na napapansin na tuwing March meron po tayong mga mataas na kaso ng sunog. Mhm. And especially, tinitingnan din po natin yung panahon, dahil ito ay simula na ng tag-init. So may mga factors po na merong cause ng sunog na, for example, dahilan ng ating spontaneous fires katulad ng mga grass fires, rubbish fire, and also yung ating mga overheated electric appliances. For example, paggamit natin ng mga electric fan, gawa nga po ng masangsang na panahon or mainit na panahon. So, napag-decidean po natin na gawin nating March po ang observance ng ating Fire Prevention Month due to the high cases of our fire incident. Ang ating theme for the 2022 Fire Prevention Month is, lagi naman po nating ito ay actually yearly or ito ang ating laging theme is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. So it means na katuwang nyo ang BFP at katuwang din namin ang community sa fire safety, sa pag-iwas sa sunog. Kaya tagi po namin sinasabi or the theme of our Fire Prevention Month is sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. And tomorrow, actually, we move our fire prevention kick-off to March 2. For now, because due to lack of some technical problems with regards sa venue, dahil ang venue natin tomorrow is SM. The venue for the March 2 event is doon po tayo sa SM. Kasi magkakaroon po tayo ng, bago po tayo mag-proceed doon sa SM Legazpi, magkakaroon po tayo ng fun walk and fun bike. So, fun walk, dito po tayo mag-start sa Peñaranda Park, going to SM. And yung ating pong fun bike, we will start from Embarcadero, Legazpi, and going to SM. Ayun. And most especially, ang pinaka-highlight po ng ating Fire Prevention Month is yung tinatawag po nating Fire Square Roadshow. So, Fire Square Roadshow, I will explain po sa inyo kung ano po ang ibig sabihin ng Fire Square Roadshow. Okay. So, ang Fire Square Roadshow po ay consists of different activities na ginagawa ng ating mga firefighters. And the participants of this activity is yung ating mga students coming from elementary and high school. So, meron po tayo dito iba't ibang activities like CPR, tuturuan natin sila kung paano mag-CPR, tuturuan natin sila ng mga first aid. Meron din po tayong house full of smoke. Meron din po tayong earthquake simulator. So, it will be the first time dito sa Albay or dito sa buong Bicol na magkakaroon tayo ng earthquake simulator para ma-experience naman ng ating mga students kung ano itong pakiramdam ng earthquake, na ganito po ang magnitude, ganito yung intensity. Yun po, tuturuan din po natin sila ng paggamit ng mga fire extinguishers. And alam ko meron pa ditong exciting part yung pagrarapel. Kasi alam ko yung mga bata excited sa pagkakyat ng mga towers. So tuturuan natin sila ng rappelling. And then meron din po tayong ipamimigay na game. Ito yung tinatawag na para siyang snake and ladder na game pop or para siyang game board na ibigay natin sa ating mga students so that they will always remember kung ano yung mga natutunan nila during the Fire Square Roadshow.